sa inyo lahat. So ngayon, mag-unbox tayo ng mechanical keyboard from Rakk. Yan, ang Rakk LAM-ANG Pro Universal Socket Mechanical Keyboard. Napili ko to kasi first of all, Filipino brand siya. Yan. So madami na ring review sa keyboard na to na maganda talaga. So may features tong keyboard na to sa likod. Ayan. Kung gusto nyo basahin, i-post nyo lang tong video na to. Ayan. So, ayan. Ayan. May dalawang type. Tatlo. So, yung Kali Switch Bronze Speed. Ito yung sa akin ngayon. Yung Kyle Switch White Box at saka yung Barebolt. So, sabi nung pinagbilhan ko kanina, parehas lang naman daw yung white at saka yung bronze. So, check natin yung loob. So, sa loob pala nito is included yung tatlong removable top covers kung alin yung team nyo. Kung white, black, or kung gusto nyo nung gray. Yan, silver. Check na natin. So, ayan. Wow. Ito, yung first na item is yung keycaps. Ayan. Simple lang. Walang branding name. Ayan. Oh, ang ganda. Di tulad ng mga ibang brand is naka-display yung pangalan nila kung saan. Oh, sa Rakk, minimalist yung design. So, thumbs up sa Rakk. Then, ito yung manual. Kung paano ko kontrolin yung lights at kung paano siya i-connect through Bluetooth pairing. Ayan. So, ayan. Susunod is yung black na cover. Ayan. And yung white na cover. Ayan. So, kung alin yung preferred yung kulay, pwede kayong mamili. Choice kayo. Then, included din yung ito, pangtanggal ng switch at saka pangtanggal ng keycaps. Ito is pangtanggal ng switch. Yan. Kung mechanical keyboard enthusiast kayo or kung gusto nyong palit-palitin yung mga switch, ayan, meron na kayong pangtanggal and itong pantanggal ng keycaps. So, ayan. Kasama na rin siya. So, ito na. O, yan. Ayan, naririnig nyo. Medyo clicky. So, ayan. Ayan. Bronze. Ayan, bronze, speed bronze. So, ayan. Maganda yung Rakk kasi hindi niya nilalagay yung mga design. So, minimalist talaga siya. So, yung brand lang, makikita mo sa likod. Ayan. Makikita mo yung brand sa likod. Pero dito sa harap, walang brand. Ayan. So, ito yung pang volume up, volume down. Tapos, ito yung pang control ng intensity ng light. Ito. Then, ito yung pag-lock. Kapag accident mong napipindot yung Windows key, yung maglalaro ka, pwede mo siyang i-lock. Para kahit mapindot mo siya, hindi siya mag-function. So, ayan. So, dito sa top, ito. Dito mo i-connect yung included na USB Type-C na connector. Kung gusto mo ng wired. Ayan. So, may USB din siya dito. Pwede nyo isaksak yung mga devices nyo, mga cellphone nyo. Or kung may RGB kayo na RGB na mousepad. Or yung mousepad na malaki. Yan, keypad, mousepad, yan. Dito nyo ilagay. Diba? So, ayan lang. And, meron pa isa. Ito, yung braided na kable. So, yan o. Ganda, Rakk. So, tignan natin. Medyo mahaba naman siya. Yan. Ito yung USB, tsaka USB Type-C. Kung prepared nyo. Kung ano yung mas prepared nyo. Kung wired or wireless. Pwede naman siya. So, ayun lang naman yung laman ng Rakk
Rakk LAM-ANG Pro. So ito try ko na ngayon siya kung ano ang masasabi ko dito. Sana nagustuhan niyo tong unboxing na to. And please like and subscribe para supportan ako sa mga future video pa na i-unbox natin. Ayan. Jack it up.